Hey, what's up guys? It's Miccolo. It's Ruth, and this is how we do it. So today is day 22 of quarantine, and wala kami magawa, we're bored. So we decided to get our old clothes. Yes. Ayan. And we're going to try DIY tie-dye. Ayan. So sobrang uso nito ngayon. Yeah, sobra. Actually, matagal naman na siyang uso, pero mas nauso siya ngayon since kaya siyang gawin sa bahay. Ayan, so madami din ako nakikitang TikTok videos na tie-dye. So, ayan, today, ito ang ating gagawin. If you wanna learn how, just keep on watching our video. Okay, so papakita muna natin yung mga kailangan nating mga gamit para magawa itong DIY tie-dye. Ayan, unang-una, syempre, kailangan meron tayong lalagyan. Ayan. Para maiwasan natin ang pagkalat ng ng bleach. Tapos, we have our gloves. Ayan. Napaka-importante rin ng gloves kasi medyo matapang yung bleach. Ito yung bleach with water. So, ito yung gagamitin nyo, guys, if you want to try the tie-dye. Ayan. 50-50 siya. 50% water nung lalagyan mo and 50% bleach. So, ayun. 1 part water, 1 part bleach. Yeah. And meron din kami ditong, actually, naubusan kami ng rubber bands. So, may mga pang-ipit dito. Yes. So, Sana mag-work. we'll make it work na lang. Yeah. Kung ano meron sa bahay nyo. Ayan. Yes. Gagamitin natin yan, guys, para mamaya makita nyo kung paano siya magkakaroon ng design or something. Okay. And then, of course, the clothes that you're going to tie-dye. Mm-hmm. Ako, I have a black sports bra. I don't know kung magiging effective ba siya dito. Ayan. And then, gusto ko kasi matry parang may hoodie and sweatpants na set. Pero hindi sila talaga magkakulay. I have a pink sweatpants and yung pareho tayo. Yes. Ayan. Pareho kami. So, titignan natin. Gagawin natin siyang matchy-matchy tie-dye. Yes. So, it's a purple sweatshirt. Hoodie. Ayan. Tapos ako naman, guys, ito yung mga akin. Itong dark blue. Ayan. Dark blue na sweatshirt. And actually, meron na siyang medyo onting mga... Nag-bleach na siya. Nag-bleach na Okay. siya. So, pwede na siyang kumbaga, ipag-experimentan. Tapos, ito meron akong hoodie. Ito bago lang, pero gusto ko siyang itry baka sa light color naman kung ano yung effect niya ng tie-dye. So, para makita nyo rin, guys, kung ano yung iba't ibang itsura niya sa dark color and sa light color na din. Okay, so now that we have all the materials, we'll bring you closer para makita nyo yung procedure. And so, gagamit ako ng isang gloves. Mag-start ako sa ating sports bra. And then, yan, lagay ko siya dyan. And then, the technique is you hold it in the center and then we twist. Ayan, so ito medyo di mo makikita yung pagka-twist niya. Kasi maliit lang siya. So, bahala na. Tatayin na lang natin siya ng rubber bands. Para magkaroon ng mga sections. I'll be using 2 rubber bands. Now we're going to use the spray. So I'll just leave it muna to dry. I'm gonna put bleach directly. Some spots lang. Hindi na po siya mapagpigil. Dinerecho niya parang wala daw effect eh. Parang may spots.
So, it's my turn, guys. Ayan. Ikot lang natin. Gagawa tayong circle sa middle. Ayan. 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 Bahala na, guys. Ayan. Wala namang perfect dito sa pagdi-DIY. Kaya nga siya DIY. Tingnan natin ang effect. Pa-X lang ang gagawin natin. So yun guys, ito nga ang ginagawa namin is DIY. So hindi namin sure kung ano yung kalalabasan niyang result. Pero ayan, we suggest yung mga gagamitin yung for DIY ng mga damit is yung mga pwede nyo nang, ayaw nyo nang, hindi nyo na masyadong ginagamit or meron na siyang mancha kahit onte. Ayan, yung mga ready na kayong i-let go kumbaga. Ayan. Kasi hindi natin alam yung magiging result and kung ano man, di ba, hindi ka magsisisi. Sana mag-work. Please, please, please. Ba? Oh, it's working. It's working. I can see it. Yeah. Oh, look. Yeah. Umay, ang angas ata nito ah. Okay, huwag na natin sobrahan. Baka maging pink na lang siya ng buo. Ayan. Diba, since makapal ang ating hoodie, pwede kang gumawa ng mga patterns. Ayan, actually, okay na yan. Ang mga takot dyan sa pigtas. After bleaching, we dry the clothes. Yes, hello guys! So, eto na. After a day of tie-dyeing. Yeah. Wow! Ito na ang result. Ito na ang final result. Hey! Ayan, ito na guys yung pinaka na best na result. Ayan. Ang ganda. Ako din, gusto ko siya. Ayan o. Nagmukha na akong Yeezy. Wow! Yes. From ukay-ukay to Yeezy. Real quick. Actually, ako din. Ito din. Sa likod ko sulit. Dye more shirts. Actually, dadagdagan ko pa to. Pero ayan nga, guys. Ayan, first time pa lang namin siyang ginawa. So, masaya na kami sa results. And, ayan, meron din kami, guys. Ayan, meron kaming mga nag-fail. Ayan, syempre, hindi mawawala ang mga fail sa DIY. Ayan, eto, guys. Yes, mga walang nagbago kahit na punong-puno na siya ng bleach. Siguro, guys, dahil depende yan, may factor. Siguro dun sa tela, no? Sa klase ng fabric na gagamitin nyo. And sa color po talaga, napaka-importante. Feeling namin mas effective siya if you bleach, if you dye dark colors. Ayan. So, pakita namin yung ito, light color. Yes, ayan. Our couple, Parang hoodies. Wala masyadong nangyari. Yes, pero kung mapapansin nyo naman din, nag-light yung ibang parts, yung mga na-dye. So, nagmukha siyang parang clouds, no? Ganun yung design niya. Tingin ko sa araw. Yes, ayan. Pero try natin. Gawa namin ng lookbook soon. Yung pants na ginawa ko, parang nag-white lang siya. Siguro dahil nga light na siya eh. Pero okay na din kasi So, ita-try namin to next time na lagyan ng paint, lagyan ng yung makulay, imbis na bleach. Kasi yung sa atin, ginawa natin, bleach lang. So, try natin next time, lagyan ng color. Colors. Yes, yung pangdaday natin with colors. Yeah. So, yun guys, sana kahit papaano natuto kayo sa aming DIY. Ayan, try nyo na rin habang community quarantine, di ba? Yung mga luma nyong damit, experiment na kayo. Ayan, gawin yung tie-dye. Like this one. And if ginaya nyo or sinubukan nyo guys gawin yung aming bleach tie-dye,
Pag pinost nyo guys sa social media, itag nyo kami. Yes. We do it. Or comment down below dyan kung na-try nyo na. Yes, guys. And guys, comment nyo na rin kung ano pa yung mga suggestions nyo. Ayan. Ano pa yung mga pwede namin gawin. And ano yung gusto nyong makita na content. Ayan. About fashion. About DIY. Di ba? Yes. Yes, kala mo naman talaga napakamahal nun mga damit na ginawa. Ayan, so ayan guys. I hope you like this video. If you do, give it a big thumbs up. And don't forget to subscribe to our channel. Ring mo na rin yung bell. And we'll see you guys on our next video. Bye! Bye! Ciao. Bella, ciao.